So ayan po no, usap-usap sa inyo mga kamoto. So dito ulit tayo sa Lingayen ng kasi wala akong ibang mapuntahan kasi ayokong lumayo mahal ang gasolina. Kasama ko ang aking napakagandang asawa. So pupunta kami dito sa sa Expo. So hindi na to motovlog kasi hindi kami nakamotor eh. Basta punta kami dito. So paalis na rin kami. Tara tignan natin kung ano yung makikita natin sa Expo. Let's G! Payong namin mga kamoto yun, Celeste. Dito kami sa Capital tapos Celeste yung payong namin. Wala kasi kaming ibang dalang payong eh. So yun, lakad-lakad muna tayo. Original na lang. Tayo sa Red Mush Food Products. So ayan, 100 grams. mushroom puting bawang. May mushroom chicharon. 30 pesos daw to. Anong gusto mo? Ito ulam natin mamaya. Ikaw ano? Kahit lagyan mo na ng Mushroom ng papaya. empanada. Yun. Saka Ito lang, saka ano yan? Luya ba yun? luya at papaya, masarap na. Kaya parang gusto ko nito. Anong pangalan mo? Ha? Pia. Yun. Shoutout kay Ate Pia. Hello. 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 Kapatid mong nag-uudyo to. Thank you. Salamat. Pinaha niyo tayo. Ano pala, pagdadan kayo ng Swal, hanapin nyo yung DJ Prelix. Visit ka. Tapos, ito, dried fish from Swal. Tapos ito, Wala silang danggit. mga chili oil, ganun. Mani. Ay, 3 for 100 kahit saan. Yeah, boy. Rapsa to guys, rapsa. Paborito ko. Ito, adobong mani. Dobong mani. Tapos, Adobong mani ulit. sige. Adobong Tsaka mani ito. ulit. Ito. Oo. Kasama ba 3 for 100 po ito? Yung ano po. Itong mga to. Ayan. Ayan. Ay. Salamat din. Okay. May sponsor tayo, no? Bigyan ko pa kayo ng sticker, What? Nagbablog kasi ako ngayon. Bruh. Like and subscribe na lang ako. Thank you. Aqua, bangus. Tapos, malinom na. Kasi wala pa. T-shirt. Ano kasi yung ito? Wala na? LGU Bugal yun. Sige po. Sabi yung namin. Ano to? Gitara din dun. Apple cider. Fanta. Chiron. Diba yun yung gusto ko Chiron?
Kaya dyan. Saan tayo? Nakalitan pa. Sir Mary. Okay. Are you okay? Are you okay? Are you ready? Banana chips, tomato chips. Crispy. Ang daming pagbilan ng pagkain. Chicharon. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Pwede nyo bilhin dito sa Lingayen Expo Pistay Diet 2022 at yun lang nabili namin. Hindi na tayo pupunta sa halaman. Ready naman tayo plantito at plantita. You heard her, guys. So ayun po, no, alis na po kami. Sa gilid tayo, pet. Yun yung dagat, oh. Bale, ang expo pala dito, guys, Mas maganda pumunta ng hapon. mas maganda daw pumunta ng hapon. Tapos March, kailan nagsimula to? April Ay, April pala. 4 ata. April 4 matatapos ng May 5. 5. Tuloy pa kayong humabol. Maraming siyempre pag gandang tumambay dito pag punta kayo dito, yan ganda ng view. Don't forget to wear shades. Magandang pumunta dito pag hapon na.
Sakit na ng kamay ko. Oh no! Struggle is real. Mahangin eh. Sorry na. Ano, tanggalin ko na to? Oo. Ako. I love Pangasinan. So alis na rin kami guys kasi may pupuntahan pa kaming isa, yung Rolling Beans Cafe. Punta pa ba tayo doon? Sige. Or wag na? Sige. Saan tayo magka-lunch? Hindi ko alam eh. Bale, mag-alas 2 na, hindi pa kami nag-lunch. Maghanap lang kami ng kakainan. Tapos pupunta kami sa The Rolling Beans Cafe ng aga magsara. So, hindi. Nag-curious lang kasi kami, so papasukin lang namin yun. Tapos, ano, tignan natin kung anong pwedeng orderin. So, yun. Off muna natin. So, lunch muna tayo guys. Dito tayo magla-lunch sa... Saan? Bad out. Bad Owl. Yan. Bad Owl. Milk tea from... Ano? By Genaro. So, yan. Tingnan natin. May rice meal ba sila dito? Meron. Korean bibimbap. Parehas tayo? Oo. Pero gusto ko eh. Tatapos lang namin kumain. At yun na nga, pupunta na tayo sa main event. Main event ang The Rolling... Uy! What the fuck? Yeah, sorry. Ang main event ang The Rolling Beans Cafe. Nang hirap pasukin. Hindi namin alam kung makakapasok kami ngayon, no? Try lang. Guys, no, wala pa rin eh. Walang tao. So, sarado na ata to. Wala na. Kasi last month nakita ko meron pa, pero ngayon wala na pumapasok eh. So wala na, sarado na guys. Hindi na natin nakita yung ano, yung loob niya. Hindi na natin na-experience. Ano ba yan? Wala eh. Wala tayong magagawa. Sansya na guys. Hindi ko napakita sa inyo yung loob niya. Hindi tayo nakapasok. So, dito na matatapos yung vlog. Thank you for watching. And see you sa next vlog. Babush!